Welcome back ulit dito sa ating channel mga parikoy. So, tama po ang nakita nyo mga parikoy. Bakit nga ba kadalasan sa ating mga electrician ay hindi nilalagyan ng konektor yung ating PVC na iniabang sa ating outlet, no? Ang sabi nila, hindi na nila nilalagyan ng PVC connector yung ating ah, utility box outlet, yung pinaka PVC niya hindi nila nilalagyan ng connector kasi nga tumatama daw dito sa outlet, hindi daw nila mapasok. So magsasample tayo bakit hindi nila nilalagyan ng PVC connector. Yan, tanggalin natin yan. Meron tayong dalawang PVC connector dito, ayan. Tapos lagay natin dito, pasok, ayan. So bigyan natin ng solusyon yan. Yan. Okay, then dito sa kabila, yan. So ang ginagawa nila dyan, pinuputulan nila to, itong pinaka PVC connector na to. Yan. Dito mga pare ko, pinuputulan nila to. Yan. Itong nakausli na na sobra ng PVC connector. Kahit pinuputulan nila yan, hindi pa rin to papasok kasi tumatama dito sa pinaka outlet. Ayan. Ang ginagawa nila, hindi na nila nilalagyan ng PVC connector. Natanggal na nila tong PVC connector dahil nga hindi papasok yung outlet, lalo na kapag tugang na outlet. Ang ginawa nilang paraan, pinapasok lang itong dalawang PVC, tapos tulan nila yan, ganyan. So ganyan ang mangyayari dyan mga parkoy pag pinuputulan nila yan. So pantay lang sa utility box, ayan, pantay lang siya dyan para papasok yung outlet. Ayan, ayan, para makapaglaro yung outlet. Gusto mo siyang ituwid, i-level, makapaglaro siya, ganyan. Ayan. Pero halimbawa lang kapag lumindol, ito ay malalaglag mga parikoy. Lalaglag to, ayan, pag ganyan yung itsura niyan, lalaglag tong dalawa dahil walang konektor. Ngayon, solusyon na natin, no, para magkaroon ng konektor yan. Mabilis lang na paraan para magkaroon yan ng konektor mga parikoy, kung ayaw nyo ng PVC connector na to. Ang paraan na gagawin natin dyan mga parikoy, kapag wala ka ding PVC connector na nagtitipid ka din, may paraan pa tayo dyan para malagyan natin ng PVC connector. Yung iba, nilalagyan ng imbil connector. Magkahab ka pa, maggagawa ka ng imbil connector. Pinakamabilis na gagawin nyo dyan mga parikoy, gagamitin natin tong cutter. Yan. Ito yung paraan na ibabahagi ko na naman sa inyo. Bawat isa niyan mga parikoy, ayan, tansyahin nyo na lang mga parikoy, ganyan. Natlaan nyo siya, katingan nyo, tapos ganyan, dito ulit paikot, yan. Ayan, hindi na kayo maghahab na makagawa kayo ng isang konektor na direct sa PVC na inano nyo, ginawa nyo, na iaabang. Yan. Tapos gamit kayo ng heat gun, initin nyo na lang tong dulo. Ayan, mabilis yung paggawa. Kailangan malambot.
Ngayon, makita nyo yan kung anong nangyari. Pasok nyo dun. Tapos, isa-isahin nyo siya. Gumamit kayo ng asahan. Yan. Tapos sa kabila. Ganyan. Okay. Gagawa kayo ng konektor niyan. Ito panghabang buhay ito na konektor to. Walang tanggalan to. Yan. So, laban nyo lang hanggang umambot siya. Yan. Yan na siya mga pare ko eh. Yan. Pamigan nyo na lang. Ito siya mga pare ko eh. Yan. Sinasabi kong connector sa inyo. Yan siya. So, papasok yung ano natin dyan. Yung ating utility box. Kasi itong outlet natin. Yan. Yun. So, tanggalin natin yung isang ano na yan, isang outlet para makita nyo talaga kung gaano pa kalaki yung space niya dun sa loob. Yan. Ganyan siya mga pare ko eh. Yan. Yan. O gaano pa kalaki yan o. Yan. Pag connector ang gamitin, wala talaga. So ayan na naman na paraan, no? Need sa kalaman ganun lang. Ayan. Bago pa ito sa mata mo siguro, pare ko eh. Ganyan lang na paraan. Walang tanggalan na yan. Ano? Kahit anong mangyari yan. Hindi talaga matatanggal yan. Yan. So hindi siya tatama dun. Yan. Yan. Yan siya. Yan. So ito yung isa natin na walang konektor. So sampulan natin ng isang konektor dito sa kabila. Yan. So ganyan kalayo. Ayan o, gaano kalaki yung kinakain ng ating konektor. Ayan. Kaya dito sa kabila natin to. Ayan. Ito, tumatama talaga siya mga pare ko eh. Ayun o. Tumatama siya sa konektor. Ayan. Yun. Nalaglag. Ayan. Ayan o. Laki ng ano niya. So hindi na paglaro yung ano mo. Kapag ililibil mo tong ano mo, tong outlet mo, wala, hindi makapaglaro dahil bangga nga dito. Pero ito, pare ko eh, paglaro pa siya. Sa imbil naman, ang nagtatagal lang ng imbil connector ay mag-hub ka pa. Ito ay kakatingin mo lang yan, tapos iinitin mo, tapos pasok, tapos sabay laparin mo lang dito sa loob. Ganyan. O ganun din sa kabila ang gagawin natin. Simple lang. Katulad kanina mga parikoy, ang gagawin natin, pangalawa, ganyan. Gamitin nyo lang to, pwede naman lagaring bakal. Ayan. Ayan. Tapos dito. Ayan, lapit natin para makita. Ayan. Tapos dito rin. Saglit lang to. Mabilis na oras lang yung habulin natin. Ayan. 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 Tapos initin natin. Hintayin nyo na lang kung lambot. Okay. Mabilis lang. Pasok. Pasok nyo lang. Ganyan.
Tapos tansyahin nyo kung gaano kalaki ilalagay nyo. Gamit kayo ng basahan. Yan. Yan. Tapos pwede nyo naman itaas. Ganyan. Taas nyo para malaki-laki yung maikapit niya sa pinaka-utility. Basahin nyo na lang yung kamay nyo. Tapos diin nyo pa ganyan, pababa. Para po lumapat siya dun sa utility box. Yan. Ayun. Tapos mga parikoy. Okay, lagay natin tong ating outlet. Yan. Laging paglagay ng outlet mga parikoy, yung brand ng outlet nasa taas, yung ampere ay nasa baba. Yan, kailangan nababasa palagi. Sample tayo ulit. Yan. Yan. Ayun. Swak na swak mga pare ko eh. Yan o. Paglaro pa yung ano mo. Yan. Paglaro pa yung mismong outlet. Yan. Yan. Pwede mo siyang levelin. Kung anong level. Ayan o. So umabot pa dito sa gilid yung pinaka tornilyo ng ano natin. Ng utility box. Dapat pa siya. Yan o. Yan, diin niya mga pare-koy. Yan. Yan. O, ganun. O, ganyan lang paggawa mga pare-koy. Yan. Para magkakaroon ng connector ang PVC natin. Kasi karamihan talaga, ang ginagawa nila ay pinuputol talaga nila. Yan. Yan, kahit lumindol yan ng pinakamalakas na lindol, hindi matatanggal yan. Yan. So ayan, konting idea na naman, no? Pare ko eh. Paghila mo naman ng wire, hindi masusugat din yung ano mo, yung wire mo kasi nakaslip siya palabas. Parang inbuilt din, no? So ganyan lang, isang paraan paano gumawa ng connector sa PVC outlet natin. Yan. Ganyan lang. So naway nakatulong na naman mga pare ko, no? Maraming salamat sa suporta. So, kung bago ka pa lang sa akin channel, Edwin Usuyos TV, dito ay may kaalaman. Pa-subscribe na lang, pare ko. So, hanggang sa muli, hanap na naman tayo ng panibagong paraan. Lahat ng trabaho may solusyon, no? So, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Thank you.